Yan. Uy, grabe, nakakagigil. Daming whitehead, so nakikita nyo ba yun? Hey guys! Welcome back to my channel. For today's video, I'll be doing a little experiment. Titignan natin ano bang itsura ng skin sa microscope. So, para dun sa mga medyo madaling mandire, maybe this video is not for you. But those that are adventurous and want to know kung ano bang itsura ng balat natin up close and personal, please keep on watching. Please subscribe to my channel kung hindi ka pa nakaka-subscribe. It's Carla Core, and you may also follow me on my Facebook page. It's Carla Core Vlogs, and let's get started. Just to set your expectation, wala akong foundation ngayon. No foundation, no concealer, no primer. So nagkilay lang ako, konting blush on, mascara, and lipstick para hindi naman ako mukhang maputla sa video na to. But basically, this is bare skin. So from, ito pa lang sa view na to, nakikita nyo na yung blemishes ko. So mamaya, mas makikita pa natin yan up close, and pwera pintas, charing. Yeah, titignan muna natin yung itsura ng skin ko. And later, after that, ako ay magpo-pore strip. So, tignan natin kung anong itsura ng whiteheads and blackheads sa pore strip using a microscope. Because I've always been curious. Gusto ko tinititigan after ko tanggalin yung pore strip. So, tignan natin kung mas satisfying ba siya. So, ayan na. Ganyan yung itsura ng hair follicles. Buhok yan, day. Hindi yan baka sabihin niyo whiteheads yan. Wait. Ay, hindi yan blackheads. Buhok yan talaga. Parang may patay na buhok pa ako sa mukha, Wah! Ano ba yun? Parang sinulit ba yun o buhok? Buhok ko ba yun? So, yung taray. Ano yun? Parang may nag-illuminate na buhok o nasa loob siya ng skin. Siguro wart to. Yung nakikita ko na isang malaking parang nunal siya na medyo maputi. Siguro wart yan, no? Tapos sa katabi niya, mayroong ang weird. Parang naka-baon siya sa balat, pero parang umiilaw siya. Makinis naman pala ako under the microscope. So, ayan. Grabe yung oily ng face ko. Yan. Okay, ngayon titignan na natin yung pinaka-ilong. Grabe, sobrang oily. Kasi kanina pa ako naligo Sige, antayin natin mag-focus. Char. Yan. Uy, grabe, nakakagigil. Daming whitehead, so nakikita niyo ba yun? So, ngayon, gagamit ako nitong nose pore strips and maglalagay ako sa ilong and dito sa chin kasi madami rin akong whiteheads and blackheads dyan. And titignan natin ulit after ko mag-pore strip kung ano na itsura nung pores, kung ganun pa rin ba siya. At titignan din natin kasi ako pag nagtatanggal ako ng pore strip, hindi ko alam kung ako lang yun Gusto ko tinitignan yung mga natanggal, nakakagigil. Parang gusto ko siya makita ng ganyan na eye level kasi makikita mo nakatayo yung mga whiteheads and blackheads. So, titignan natin kung gano'n din ba siyang kasatisfying pag under the microscope. So, magkakabit na ako. Hey guys, I'm back. Ang hirap magsalita. Matigas na siya. It's been maybe 45 minutes na mula nung kinabit ko siya kasi marami akong ginawa kanina kaya hindi ko siya natanggal agad. Pero ngayon, sobrang tigas na siya at absolutely dry na siya. So, tatanggalin ko na siya ngayon and tignan natin under the microscope. Sarap. Sarap ng feeling. Oh, I'm so excited. The best feeling ever. Ayan, nakikita ko na, ang daming nakuha. Sobrang gusto ko na magpa-facial kasi pag umaharap ako sa salamin, kitang-kita ko yung mga whiteheads and blackheads ko. Pero syempre, bawal pa siya sa ngayon. Kaya wala akong choice kung hindi mag-do it yourself. And ito na. Ayan, nakita mo yun? Nabutas talaga. Ayan, nabutas talaga siya. Tignan mo, wala siya ng laman. Tapos nakanganga siya ngayon. Good luck naman. Dapat,
I-maintain ko to kasi papasukan siya ng bacteria. Ayan na, grabe, natanggal nga. Marami nang natanggal, pero marami pa rin ako nakikita. Siguro hindi na kaya ng pore strip to, dapat to derma na talaga. Pero yun, natignan mo yung mga maliliit na butas. Natanggal yung mga whiteheads nila. So yan, so nakita na natin anong itsura ng pores after matanggal na yung whiteheads and blackheads. So ito na yung pinakahihintay ko. Ito na. Sisilipin na natin yung pore strip. Actually, pag tinignan mo siyang ganyan, parang wala lang naman, 'di ba? Pero pag tinignan mo siyang ganyan, eye level, makikita mo yung mga nakatayong mga whiteheads. Nakakagigil actually. So ayan na, makikita mo yung fiber nung pinaka pore strip. At ayan na, nakikita ko na sila. Ang mga whiteheads and blackheads. Ang galing ko, pati buhok na tatanggal. Ayun no. Buhok ko na yan eh. Ayan, di ba? Nakikita mo ba? Oh my gosh, ang laki! Ang laki! Imagine! Ang laki niya, oh! Uy! Iba pa. Ano pa tayo ba? Ayan! Ay, grabe! Kadiri! Oh! Yuck! Yan na. Tignan mo. Bakit ganun? Kulay itim dahil ba blackhead siya? Ay, meron parang kulay green. And ito kulay black. Ayan. Grabe. Parang alien. So, that is it to this video. Thank you guys for staying till the end. O, yan na, nakita nyo na ha. Sobrang close na natin. Nakita nyo na lahat. Wala na ako tinagong sekreto. Nakita nyo na lahat. Lahat ng pangit sa akin. Charing. So anyways, thank you guys for watching. And please don't forget to like, share, and subscribe to my channel. And I'll see you on my next one. Bye!